Alright, isang pinakamabagsik na umaga sa inyo mga choy. Andito ako para i-flex tong item na binigay ng Gamebox Panabo sa atin mga choy. Gamebox Panabo is our first ever sponsor ng gaming page natin na Giants Road Trip Gaming. Okay? Eto guys, i-flex lang natin tong item na binigay ng ating kaibigan. Actually, yung may-ari niya ng Gamebox Panabo is kaibigan ko. Kaya hindi ko in-expect na magbigay siya sa atin ng ganitong bagay to sponsor our page. Okay? Guys, itong item na to, as you can see mga dudes, ang laki. Okay? Ang laki ng item na to. Tsaka makikita nyo sa picture niya is merong keyboard. Alright, may keyboard. May headset. Okay, may headset. May mouse. And of course, di na yan na makakalimutan yung mousepad. Okay, sa item na to mga dudes, 4-in-1 gaming kits na binigay sa atin. Okay, di ko, parang bago sa akin, parang bago sa atin yung brand na to, Mityon. Di ko alam talaga tong brand na to, pero sa tingin ko mga lods, sa tingin ko, maganda to. Okay, maganda. Kita nyo naman sa picture na to mga lods. Ang tibay. Okay? Ang tibay ng picture mga lods. Ang tibay ng mga items. Kita nyo naman parang ang good quality yung item. Okay? So, itong item na to mga choy, nagkakahalaga ng 1,550 lang po. Ito, 1,550. And to think guys, na 1,550 binigay lang sa atin at in-sponsor lang sa atin mga choy. So, wala akong labas dito na pera. Okay, binigay lang talaga lods ng kaibigan natin. Nakita niya kasi mga lods na lumalago yung gaming page natin, o Facebook gaming page natin, kaya in-sponsoran tayo. Okay, maraming salamat, shoutout sa Gamebox Panabo dyan na di ko na sasabihin yung pangalan ng may-ari. Okay, eto i-flex natin tong item na to. Maganda, keyboard, headset, mouse, and mousepad. I-unbox natin tong item na to kung maganda. Pero sa tingin ko mga lods, maganda talaga siya kasi pag iangat mo to lods, pag inaangat mo siya, ang bigat, siguro kung kikiluhin natin mga lods, siguro nasa 2 kilos. 2 kilos or 2 kilos. Okay? 2 kilos. Mabigat yung item mga choy. Mabigat yung item. Promise, ang bigat. Para mag-flex yung muscles ko dito. Alright? Ito, mission. I-unbox natin mission. First ever sponsor natin from Gamebox Panabo. Okay? Check natin guys kung ano ang meron talaga sa item. Sa box na to. Okay? Ito, guys, i-flex ko lang sa likod. Meron siyang meron siyang mga information, details ng mga bawat item. Okay? Meron sa keyboard. Ayun, meron sa keyboard. Meron din sa headset. Meron din sa keyboard. I know! Mouse. And of course, meron din sa mousepad. Okay? Madami pang information dito na gusto kong basahin, pero wag na lang siguro kasi mag-unboxing naman tayo. Okay? Sa tingin ko guys, ang bagsik talaga lods. Ang bagsik talaga ng item. Ito 4-in-1 combo. Ang item na to, model ng item na to is this Mityon or Mission, I guess. Mission or Mityon. Di ko alam kung paano basahin yung brand na to. Basta Mityon or Mission. Guys, 4-in-1 combo C500 yung model. Okay, check nyo guys. Check nyo sa Google kung magkano or kung check nyo sa Google kung ano talaga ang meron sa item na to. Okay? I-unbox natin mga lods. I-unbox. Hindi ko pa talaga siya na natatanggal yung seal. Okay? I-unbox natin mga choy. I-unbox natin. Hindi ko alam kung paano ito buksan. Wait lang, nahihirapan ako mga choy. Paano ba natin ito gagawin? Wait lang, hahanap lang ako ng something na mas matulis. Something na matulis. Wait. Something na matulis. Okay, ito na lang siguro yung headset ko na jack. Silyado pa talaga siya mga choy. Silyado pa talaga eh. Hindi ko alam kung paano buksan. Ito na bubuksan ko pala. Ito. Grabe, silyado pa talaga oh. Ayun, nabuksan ko na. Buksan ko na choy. Ayun. Kita nyo oh. Silyado pa. Okay. Guys, to think na meron silang website
www.mission.com. It means branded talaga yung unit mga choy. Branded. Hindi siya mga kutsu-kutsu lang ng item, but branded talaga. Kasi may website eh. Iba na pag may website. Okay? Okay, check natin mga choy. Check natin. Alright, paano mabuksan ito? Ito flex natin dito. Flex natin dito. Aray, sakit! Ayun! Pambira, na ano ko na. Ay, sorry. Okay lang ba na ano? Wala. Wala mga choy, this is it. This is it. We're gonna use this one, I guess. Right! Wow! Ayun! Sa loob mga choy. Ito yung loob niya. Ito yung loob niya. Ang laki talaga ng item. Laki talaga ng item. Merong audio jack. Audio jack for desktop to mga choy. For desktop to. I guess for desktop ba? Ay, hindi. For ano siya? Pero siya. Audio jack kasi siya for audio. Headset. For headset siya. Meron siyang green. Itong green na to mga dudes. Ito yung sa speaker. And ito, para sa microphone yung orange. Ay, pink pala, pink. Sorry. Ito, meet yun talaga, oh. Meet yun. The perfect choice for gamers. Tagline pa lang. Yung bagsit na. Alright? Ano ba meron dito? User's Manual, MTC 500. Okay. Ito, manual niya mga choy. Oh. Pwede na natin disregard yung manual kasi alam naman natin yung PC. Alam naman natin yung mga equipments. Ito. Ito, nakakaon pa talaga, oh. Tignan nyo natin. Meron pa talagang full mga lods. Ayun! Wow! Ayun! Ang bagsik mga lods. Ang laki. Ang laki mga choy. Oh, wawawin. Oh, ang bagsik. Oh, ang ganda mga lods. Tingnan nyo. Ang ganda, oh. Ang ganda. Uy guys, to think na mura lang ito mga lods sa 1,550 lang. Okay. Ito mission, ang ganda ng likod. Oh. Ganda ng likod kasi. Ang ganda talaga. Ang ganda, ang haba niya eh. Ang haba niya. To think guys, i-compare ko lang yung keyboard ko mga lods ha. Ito yung keyboard ko. Okay, ang liit ng keyboard ko lods, madumi pa yan. Salamat sa sponsor, saktong sponsor to. Okay. Ang laki talaga, Lods. Kita nyo. Malaki talaga. Malaki. Ganda, ang ganda. Okay, guys. Maganda, okay. Meron tayong keyboard. Okay, keyboard. Meron tayong keyboard naman din. Ano pa ba? Ano ba meron dito sa loob? Ano ba meron sa loob? Ano to? Dito na muna tayo. Ito parang mouse yata to. Box pa talaga, oh. Box pa talaga mga choy. Box pa talaga. Ayun, oh. Ayun. Ayun. Wait lang na. Ay, dito pala sa ilalim. Ayun, tingnan nyo mga luso. Dito pala sa ilalim kunin. Ayun! Nandito. Dito nakatago yung mga wires niya. Nice, ang ganda mga loops. Pag-unbox ko. Dito tayo na. Yung pasok natin, silyado pa talaga. Silyado pa talaga mga choy. Silyado pa natin. Talagang magbubulo na pa eh. Grabe. Eto mga lods, oh. Wow! Wow, win! Yun, oh. Wala pa, may plastic pa, Chuy. May plastic. Tatanggalin na natin plastic mga Chuy, ha. Gagamitin ko to, eh. Gagamitin ko to mga Chuy. Gagamitin natin to. Ang bagsik, ang laki mga lods. Ang laki ng headset. Laki ng headset, ha. Tingnan niya. Laki ng headset. Laki ng headset mga Chuy. Yun! Wow, win!
Uy! Ang laki oh! Tingnan nyo, ang laki. Uy, grabe. Baka gumaling na si Badang nito ah. Pag susuotin ko tong headset na to, parang magiging rapper na si Badang siguro. Ah, nice play, nice one. Maganda mga Choy, maganda. Tingnan nyo. Ang ganda. Uy, grabe naman. Salamat Gamebox ha. Sana all may sponsor na Gamebox. Okay, meron tayo dito. Let's pangatlo. Meron tayo dito last one. Ito meron dito. Ay, ayun. Ayan, ito yung ano nila, pad. Uy, ang tibay ng pad ha. Uy, ang tibay ng pad mga lods. Tingnan nyo yung pad. Uy, ang tibay ng pad. Uy, grabe. Thank you, Gamebox. Sana all Gamebox. Ganda. Orange na orange yung team nila, no? Eto, last mga Choy. Sana may pera dito. Sana may pera dito. Baka naman, Gamebox, may pera dito. Wait lang ha. Ano to? Mabigat eh. Parang mouse na to mga Choy. Ayun! Ayun yung mouse. Wow! Ay, grabe. Tignan nyo mga Choy. Ay, grabe. Ay, grabe ang bigat. Ilang kilos ba to? Ilang kilos? Hindi gramo lang siguro. Uy, ang galing. Ay, grabe. Tignan nyo yung design. Ay, grabe. Sakalam to. Uy, sakalam to mga Choy. Uy, ang bagsik. Uy, thank you Gamebox talaga sa sponsor Gamebox ha. Baka may pera pa dito, Lods. Wait lang ha, baka may pera dito, Lods. Meron isang box pa eh. Ay, wala na. Ay, grabe. Grabe, Gamebox. Salamat Gamebox ha. Grabe. Batak na batak Gamebox mga Choy. Batak na batak yung Gamebox. Okay, gagamitin na natin lahat ng mga Choy. Gagamitin yung GoPro ko. Hindi gumagana eh. Gagamitin na natin ito mga Choy. Si-set up na natin mga Choy ha. At yun na po mga Choy, maraming salamat po ulit sa ating first ever sponsor na si Gamebox Panabo. And malaking pasasalamat po ni Jan Road Trip or ni Jan Sina sa pagsuporta ng ating gaming page. And sa mga plano po dyan, bumili nitong item na to guys. 1,550 lang po guys. And of course, dito nyo lang mabibili yan sa to. Contact nyo lang tong page na to mga lods. Contact nyo lang tong kaibigan ko, which is itong Gamebox Panabo. Gamebox Panabo, yan. Kung gusto niyo mag-consult ng mga items, consult nyo yung anong gusto nyo itanong, sasagot yan mga lods. Eto, mura lang po at quality po yung item. Okay? Maganda po ang item. As you can see, maganda, seductive, attractive, and syempre, apakabagsik ng item na to. Okay, 1,550 lang po ito mga lods. Kung gusto nyo bumili, just contact Gamebox Panabo mga Choy. Or you can contact me mga lods. Inbox nyo ko mga lods. Inbox nyo ko mga Choy para ma-contact natin yung kaibigan ko. Okay, maraming salamat po mga Choy. And huwag kalimutan guys, if you truly support the page, huwag nyo kalimutan mag-support sa page na to. Sa mga sponsor natin dyan, mga upcoming sponsor, maraming salamat po in advance. I know napapasaya ko kayo mga lods, and I know nag-enjoy kayo sa live stream ko, nag-enjoy kayo sa content ko, and naway supportahan niyo po ako sa mga darating na mga araw mga lods. Maraming salamat po, and
Have a good day, have a great day. Thank you Gamebox Panabo for this amazing item, amazing peripherals for our streaming page. Jan's Road Trip at your service. Padang ng Pinas. And his name is John C.